Magandang hapon mga kanunmaki. Nandito ako ngayon sa agency ko. Pinuha ko yung punto na nakitira sa ako dito. Ngayon guys, pauwi na ako. Bababa na ako. Sasakay ako ng jeep. Tayo. Dito sa labas. Bayad. Bayan ho, isa lang. Guys, nandito na ako sa bayan. 10, 20, 30 at ibaba. Gulay. Ulam natin ngayon, gulay lang. Ano yan? Holy water. Basta may tiyo yun, ako magugulong ako kung ano may tiyo. Kayo ko nga. Ano yan, 20? Yun na lang. Yan guys, 20 tumpok ng okra. Yan kay ate. Shout out ate. Naka-vlog tayo. Naka-vlog yan. Pre, magkano sila pre? 20 lang boss. Pwede 10 lang? Pwede po. 10 lang pre, kay marami ng 10, 20. Ay, dun daw boss, sa kabila. Ayun na boss. Magaling yan, magaling. Hi boss. Nandito ako ngayon, yung pugi-pugi. Natin nga daw yan. Guys, nakabili na tayo ng okra at sili. Shout out. Oh, shout out. Shout out dyan kay Kuya. Nandito lang ako pugi. Oh, dito na kayo bumili ng Si Ilay, Believer, Loya, Pugi na blower. Tapos na Ilay, pinabargin mo yan. pre, thank you. Ayan guys. Punta tayo doon mga kadunmaki sa isdaan. Doon tayo titingin ulit ng isda. Ini tay. Parang hindi tayo lang na. Uy, tabi. Tilapia, 100 lang. Yan, 1.5. Dala kilo, 100 lang. Ay! Pareta na lang po yan, dito Salmon sa daan. Yan lang, dalawa. 110. Hindi, wag na kasi ano na lang, pampaksiw. Apat. Ikaw ba yan? Ba't parang nangangayayat ka? Ha? Pili tayo ng bangos. Wala.
tinamaan yung matanda na kasi. Pag may street Oh, shout out ka muna. Ha? Okay guys. So, dito ko buyo bumili ng isda, oh. ko tawad eh. Bawang nga. Sa 10 lang. Ay! Nakalimutan ko pa yung bawang ah. Thank you! Pauwi na ako mga kadunbake. Lalakad lang ako dahil sayang yung pamasahe 40 sa tricycle. Hello mga kadunmake, nandito na ako sa bahay. Grabe ang pawis. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe po yung YouTube channel ko, Marlon Sarting Official at Don Maki alias Waray. Bye mga kadunmake.